naman kita nga magapasanto, magapasundayag, no? Dili sa atong channel, pero haranista. Antes kita magapadayon, no? Yari anay, no? Ang pangbukas nga ambahan, no? Para ginsa inyo tanan kag sa happy per month lang sa inyo tanan. Yari ang una-una nato nga ambahan, ang nagatikulo Panyo sang Himayan. Ayaw ka makibig kanungon sang luha, samtang nagkailig dughan ko daw mabuka, pahiri sang panyo sang Himaya, at kutang kapungaw ang matabang nga madula. Makita ko ikaw nga nagahilibiro, daw kinakuryente ang akong kurason. Dili ko mantos sa kapukalingon, magtulog sa imo nga nagapilis mo. Magpunungay kita, tugtog katutuban, maghigog manay, sinwalay katapusan. Hapos mo kakapos ko ang manging talaksan, sang matugod na gugma nga huwaran. Kung higit man ang mag-abot nga trahedya, sa likod mo lang ako nahanda magsuporta, hindi lang magpangalaga sa akong magkonsulta. Atong nasaluhan kung ano man na problema. Makita ko ikaw nga nagahilibihon, daw kinakuryente ang akong kurason. Dili ko maantos sa kalingon, magtulog sa imo nga nagapilis mo. Magpunungay kita, tugtog katutuban, maghigog manay, singwalay katapusan. Hapos mo kaghapos ko ang manging talaksan, sang matugod na gugma nga huwaran. Kung nugit man ang mag-abot nga trahedya, sa likod mo lang ako nahanda magsuporta, hindi lang magpangalaga sa akong magkonsulta. Atong nasaluhan kung ano man na problema. Atong nasaluhan kung ano man nga problema. Okay, no? Ito no.
biro na ito nga imbukada nga ginulong sa inyo, nag-artikulo, panyo, isang himaya. Yari naman niya, no? Ang ambahanon, tuya panyo sa himaya, ini naman niya, panyo, nga sida. Mapait sa mata ko, lumusot sa mga luha, kasing-kasing ko nagkabago, kung hindi ikaw makita, oras ang kahaponan, nga nanaw kahinunod na, kinadapo ako kapungaw, nagsakibo kagkabalasa, walay sabayan, isang mo ako payaan, walay salang pagtamutangan, mukhang kuwi mo itilasan, maukot sa galang, putsan lang sa panyong sida, pagkito minubukaroon, sa pagkutong hinigma, walay sabayan, bisang mo ako payaan, walay salapot-taputangan, mukhang kuwi mo itilasan, maukot sa galang, putsan lang sa panyong sida, kagito minubukaroon, sa pagkutong hinigma, kagito minubukaroon, sa pagkutong hinigma. Okay na? So ito, itulong na itong sinyo, nagatingulo ang panyo na sida, no? Kaya itong mga banon para sa itong mga nagaswaybay sa atong kalingawan, o kung sa atong channel, pero taga-lista, no? Alam pinagin sa itong mga pinalangga, mga UFW, no? Sa kanday Ma'am Mary de Cabarda sa Florida, no? Pinagin sa kay Ma'am Emily, no? Pedregusa, no? Diara karang dira sa kuano sa itong yung paglakat sang Miyerkules, no? Dito na ito siya sa New York, no? Ma'am, no? Mayong hapon lang kung mayong gabi lang dira sa inyo. Kung gabi lang dira. Kagsupungan sa kanay Ma'am Health Chances, no? Kagsupungan sa kay Ma'am Gima Muleba. Sa kay itong dinis nila, no? Andira sa barangay Kalawang. No, mayong hapon lang dira sa dinis Muleba. Pinagin sa itong mga kauturan o mga pinalaga tagsubaybay sa sining atong kalingawan, no? Sa kanday apian bubuitan, kagsupungan sa kay Ma'am Ruela, no? Lapinagit sa aton
pinalangga no nga naga suporta gid sa sini nga mga ambahan ng Ilonggo no nga wala lang siya naga kataka no pagsuporta sa sini nga mga ambahan ng mga Ilonggo si Toto Edward Rivera ngayara sa Canada. So mayong kabilang grasya. Okay, at least ko naman kita na padayon yari anay pila ka mga shout out gikan sa aton ng mga tuturan. Happy watching sa kay Elinil Bilaong galantaw sa kanto sa may Perth, Western Australia. Happy watching gid. Shout out sa kay Tan Casas mayong hapon. Typerot mayong hapon watching live from Bulacan hanin sa kay Jose Necor. Happy watching. Happy watching lang. Happy watching from Hamilton, New Zealand. Galantaw gid ko kada Domingo. Please shout out lang dira sa pamilya ko sa barangay Pinantan, Dil, Ahoy. Mga taga Iloilo, halin sa kay Aureo. Aureo Roy Bandianon. happy watching lang. Typerot kan tilay lang ako pangabay. Salamat gidamal ni Jose Necor. Tatay, kamusta na kamuda tanan? Labi na sa imo tay advance happy birthday lang sa imo halong gid si Yovi Rizon ng Balinong Eduardo Rivera. request lang kuno kana kang gugma kag paghangop lang ang kulang. Okay na. Okay na. Kaya ano ito gid pagkabay ni ang una nag-comment. Wait lang. Ano to? Ang request na kantilay. Kantilay. Sige. Para gid sa imo no. Nag-request na sila ano. Diari ang ambahan ng mga tigulo kantilay.
sa pedicure sa magpipano. Gikan sa manicure, gikan sa pedicure sa may beauty parlor. Okay na? Ito na. Dulot na nato ng pangabay ng ano, ng artikulo, kantilay. Yari na, pangabay kayo sa aton na tagsuporta sa sining aton kalingawan, no? Si Dr. Eduardo Pera, nga Yaras Canada, para gid sa imo, ang aking pangabay, ang bahanong ng artikulo. Nawala si pagkalayo kung nagpapatid lamig matitigon magdamo si mayara nga masimo, mayara nga mahawa. Di atong mapago ang maming kapalaran. Diyos lang ang makatulong sa kapatulan. Ngalaping masaliga, itanong ang pagkitain sa mga katawan. Nagising ka sana ang yaras at katulungan. Pinaalis ang kahapon na laking warang. Ngalaping masaliga, itanong ang pagkitain sa mga katawan. Nagising ka sana ang yaras at katulungan. Pinaalis ang gahapon na laking warang. Nagising ka sana ang yaras at katulungan. Pinaalis ang gahapon na labing huwarang.
Bueno, no? Ano mo ito? Ang paano nga rin mga baigid sa atong pinalangga nga nagasuporta sa sinihaw nga kalingawan si Dr. Edward Rivera nga sa Canada, no? Para ito sa imo, no? Mga gid pangabata. Okay, no? At least kita pa tayo. Yari naman na yung pilat mga shoutout. Gikan sa aton mga tutura. Tayo pa shoutout po sa family si Vandil at family sa Rego dyan sa Iglico, San Joaquin, Iloilo. From Quezon City, Manila, sa kay Buboy TV. Happy watching. Shoutout guys sa akong bana, Judy Salvacion yun sa may Cebu, mayong hapon. Hindi, may ako Happy watching. Watching ulit si mo. Idol pa shoutout lang gali sa kay Tay Jaime Traigo kag Nanay Delfina sang Bayuko Tigbawan upod gidna kuno. Kamunita tay Sanggara napakamo sa radyo request lang ko dayon matinaw ang langit. Salamat gid sa kay Patrick Custodio. Shoutout gali sa kay nang Hilda Sanchez mayong hapon. Ako lang. Happy watching lang. Ganda to. Tay Pirot, pwede pakanta kang uhaw paborito ng tatay ko ang kanta mo nga uhaw tay para kay tatay ko Delphine Servandil. Sa kay Buboy TV. Request mo kuno sinang Hills kang uhaw Tay Pirot pa shoutout po at saka pa-request na din po ako Christopher kung pwede hambal ni Vic Gabayoyo. Happy watching. Okay na. Okay na? Yari pa rin, no? Ang mga baigit. Ang bahanon. Hindi nga mga bahanon. Tandaan naman yun. Nag-request yun. Sa pag-record, no? Pag-upload lang. Kagang isa ka ron, na tinawag langit para yung nag-request na. Natugas ang pagdabiho sa pag-ibong pag-ibong mamalilong dito nagsapwag lang sa kami sa kagipuso sa pagmamutlang sa oraw ikan sa nasidlangan amat ang laging natapos sa pamanyang kahiglaw may makampoy sa bintana at magpanghanaw-hanaw at ulisan sa hingalila mahulong ang kanina labas sa araw ikan sa nasidlangan kapangalap ng kasana sa bukos na kalimutan kasubong sang pagpalang na ikaw na patutuyan habang wala kita kumagtungtong na pinupasitaan
katulong Dili ko kinabalikan Kagsada lang Kau pirmi ang katubang May panahon pang namatago Kung sino may kasalanan Bangot yatong nagliligan Paghanap lang Kagbisag sa katulong Dili ko kinabalikan Kagsada ng Ikaw pirmi ang katubang May panahon pa naman Kung sino may kasaypanan Bangot yatong nagliligan Paghanap lang ang kulang May panahon bang naman Kung sino may kasaypanan Bangot yatong nagliligan Paghanap lang ang kulang Ang langit mula sinan Masinaw dagat kung tulog-tulog Nang nadisgrasya sinamay sa paladusa ang lupot ko Sa inunaanan Nanaghang tupot kagaw sana
no? Ito no, paano ang nagdulong ako sa inyo, yung pangabaykin sa atong mga pinalangga, mga viewer, no? Then sa tong, sa paano, sa panagop lang, ulam sa ito, Eduardo, sa kay, sino to? Ang nag-request sa matinaw ang langit. Aran na, nagdulong na itong sa inyo. Sa sunod naman karoon ng ibang, bato na nakita naman sa pila ka mga siyento. Tatay, mayong hapon, shout out family Istokia sa Moises Padilla type request ko tayo sino dapat masulungan sa kay Dream Boy Istokia. Good PM idol kada Domingo amo ginigin na sa baybayan ko samtang nagkakape subong Ay, buo na salamat. araw ko. Pa shout out naman pamilya Patricio and Vicencio. Kaga palihog pagin, hindi lang ninyo pag-escape ang atong mga ads, no? Kay dira nagakuha ng inyong paano ang inyong alagad, no? Dira nagakuha sang Pangapi-kape. Pangapi-kape. O kon mamugas-mugas. Ay kung kung escape ninyo, wala na puntos. Total nagbi man ang mga kwanda, mga papahon man ang mga kwan nila nga nagakuha sa mga Mga ads, ads. no? Request ang kanta nga para sa OFW halin sa kay Elinil Bilaong. Madamo ko nga salamat naman ni nung Eduardo Rivera. Thank you ito. Sunod lang premyo ha, wala. Okay na? Okay na, diari anggit pa nga pa yung amano, no? Tinapan na, duwaro na tawag na dyan si Uhaw. Para kay sa inyo nga nagapapay, mabiragit sa kayo, Ma'am Health Chances. Uhaw sa sa diin na hindi pa na ang kalimay ng asulan na lumabas sa pagsalit ko sa hinaling lamang si Kwayo ginakulang sa kitapon pagbalik sa atin sa diin ka man karoon damdaman ang kahilibiyon ang bughang ko ginataw ikaw lamang ang makapaumpaw nakulang sa gitapon pagbalik sa atin sa diin ka man karoon damdaman ang kahilibiyon ang bughang ko ginataw ikaw lamang ang nakapaumpaw sa diin ka man karoon damdaman ang kahilibiyon ang bughang ko ginataw ikaw lamang ang nakapaumpaw. Okay na?
Kaya natulungan na tulong inyong maging mga bahay na. Antes na makita namin pala yun. Puhuay-huayan na naman. Isa lang? Bukan na. Isa? Ang isa pa na. Huwag pa, isa lang. Bagulo ko shout out. Huwag pa ko kapatid do ganit eh. Sabi ko ngay duha na. Senior ka na. Senior. Huwag po ganit. Yari kali. Yari kali. Sa pagkambang ng babay nga nagatigulo, sino ang dapat masunod? Ang Christian. Bilang pagkatapos ka ng pasikalatan kapit susang anakin na inapunan pagpapamukan pa sa mga kanayanan ayaw man tani ang paggusto ay hindi na pagyak daw ang napigado apang kumakulo sa matang na piso halos na katong halos na pagkitagtagtong sa mga kabataan pagsakripisyo sa mga ginitahan anong trahedya na pagkitan dapat pasunod unang mga anak at mali na pasunod ang sobrang kahigit hindi mamalaro yaran lang sapat yaran sapat sa pagtugan di man mabaso ng mga tinitanan sa pagpinagusto lang sa kabataan kaya ang pagpapalang ka na pagkit sa kasi ang ginagawa kalikaw lamang sa mga pagsulay ng mga anak bastang isalay-kay matunaw na punong ang mga kabay kapag pagpa ang kagang pagpa ang sa ilugan kamay matunaw na punong ang mga kabay kapag pagpa ang kagang pagpa sang iloy nag-amay
Okay na, tinaya, duha na, no? Lagi na sa kuhaan kung magduha ginaw. Ang bali na ini. Sa kay Mama Remy, no? Ma'am, no? Happy watching. Sa kay Ma'am Remy, Sintinalis, no? Opo, sa kay Ma'am Remy, ano ito? Agapi, no? Sintinalis. Sa barangay Butong, no? Madami nga salamat, Mama. Sa inyong mga padaradi. Thank you kay Dambal ni Nanghil Sanchez kunay malipaton ka na kuno. Malipaton ka na. Wala malipaton na si type pero tawaya. Hindi na kita manigar dai. Ma'am. Kaya wala mo senior natin. Type pero pa shoutout sa family Gabayoyo dyan sa barangay Villa Buenavista Guimaras watching from Taguig Manila. Pwede request tayo himalos. Salamat rin sa kay Vic Gabayoyo. Happy watching kay Arnold Relente mayong hapon. Wala ka galubad ba from Bacolod City rin sa kay Rakil Alsa. Happy watching. Happy watching sa kay Ma'am Christine Evangeles mayong hapon. Happy watching. Request tayo sinang dapat ba sulon? Tapos na. Watching sa Bago City Regros Amal ni Relly Bailon. Natapos na yung request, sir. Nakanta na ni tatay. Mayong hapon tayo pero at kag sa tanan mga subscriber patamiya ako sa mga Bubblegum crew. Nag-set up sila subong ilabi na kay Toto Ilonggo kag sa tanan nga mga Ilonggo alin sa kay Danilo Jr. Villarin. Happy watching. Ano? Na-request na ito may malo. Siguro daw mapaslawan tayo ito kay dawali na diyan atong ano. Ang imong review. Ang imong Ari lang ano kayo yung pangabay galing ako na. Christopher. No, Christopher rin namin nag-request. Ati dali taglima pa no. Mga duwan lang kakanta, no? Tatlo pa. Mga tatlo pa. Ang isang OFW ang tayo. May amigo tumatay lumingalan sa Christopher sa mapaton sa Manila labi na sa kampyada may isang kabis-isa si Crisilda maanga na dalaga si Christopher sunada sang isa sa tungkadami si Christopher ang nagbiyahe tulong sa iskina sakay si Crisilda umanding kamali tayo si Christopher sa tunay luwas na may inspirasyon madamo pa ang koleksyon hanapon na ang gabi una sa pagkain pagkurba sa tinalo sa cottage koleksyon pagbuntaw na sa maga wala na si Crisilda si Christopher ang nakilala kay Malista na ang bulsa pagpaulit sa puloy ang naturan ang bertahan so alaw sa asawa sang gusto-gusto sa paratihan yan po sa inyo mga driver na palihiro ako't malikaw sa piro hindi maghampang sa kalayo panawang ako't amigo kay malahampang sa kalayo ang koleksyon na ganito wala rin isang
umuyot to no, pangabay ng plano, no? Christopher. Yari ka no? Kay happy Burman ko lang sa inyo turang tanan, no? Nalimutan gali na to, no? Yari, no? Ang bano, no? Galing ining ang bano, no? Nga tigulo, kinahanglan, no? Ay, siyong. Yari, no? Ay, di ko po Kunyara ka sa ibang sa kwanda, ang imo pinalangga, ari diri ang mo galayaw anay ka mo. Yari, para kinsid yung kadua. Magaling ang mag-ama. Pamilya nagaging ang panay sa pagkakaroon ulang ka sa luhay daw piling matapos ang kalipan lang makito ang mga pangalan pinalangkas sa ibang mga puso hindi mamapayagan ang kasadya sa Paskwa kung malayo ang hindi kumahal. Pero na naman yung sang kalipay punosang kasadyan kapag hinang panay ang subo lamang sa palimanay ang kasing-kasing na nagkapanghay-hay ang lanong sa tisoong sa Paskwa ang pag-ibon sa buros na pamilya panghinang panay ng pag-ibiusan piling batong pasahan sa wala sadya kapag hinang panay mga masuko lamang sa palimanay may kasing-kasing na nagkapanghay-hay ang lanong sa tibong sa Paskwa pamilya maghinang panay at mag-iiusan di matong basa sa wala malayo ang mahal di matong basa sang wala Okay na? Umuyot to, no? Ang bahano na nagatigulo kinahanglan. Okay na? Bilang matapusan natin ng bahano. Yari gali, no? Ang bahano na nagatigulo. Paano ang mga pigado?
Dalawan sa kalamitan at libo-milyon ng nakutuman. Ang makaluluoy kitiri, mga tumuluyong na mga nunod-nobili. Kay kung hindi ka na makaobra, hanto sa gutom ang mga pamilya. Ang atong nakahangawan sa squatter nga kaputuran. Sa insik ang talaga sa kagwala sinsarang ang pangabiwansan. Maayo lang ang sa gobyerno, bisan lang daw sige ang sweldo. Paano ang mga brigado na hayop ng tiyan galingin ang ulo? Ano ay hanang madangatan sa mga tao sa kabatuanan? Dalawan ang sa paglangitan at libo-milyon ng nakutuman. Ang makaluluoy kitiri, mga pumuluyong ng mga nunod-nobili. Kay kung hindi ka na makaobra, anto sa gutom ang mga pamilya. Ang unang nakahangawan ang sa squatter ng kaputuran. Sa tiendahan talabutas ang kagwala sinsarang ang mahaliwansan. Maano lang ang sa gobyerno, bisan lang daw sige ang sweldo. Paano ang mga brigado kahapyo ng tiyang galingin ang ulo? Maano lang ang sa gobyerno, bisan lang daw sige ang sweldo. Paano ang mga brigado kahapyo ng tiyang galingin ang ulo? Okay, no? Okay na ito, no? Bilang mga tapusan na itong banon para sa inyo, no? Paano ang mga brigado, no? Okay. Kaya daw ginagawa na kita sa tempo, no? Balaan nyo naman. Kaya may musimos pa kung dugay-dugay naman. Malakat naman kita sa city, no? Dito naman kita karoon padayon sa amin, no? Ito karoon na. Dito lang kamo karoon comment. Okay na. Kaya ginakulabos na sa tempo. Dili lang na kita kutob. Tub-tub naman kita sa masunod na domingo, no? Sa ating channel. Pero haramis na. Hindi lang magkalipat, no? I-share lang, palihog lang sa mga maluyagon lang. I-share lang ninyo sa mga maluyagon. Luwas na sa hindi maluyag. Okay, maraming salamat. Kagbayong hapon o kung mayong kabilang sinyo. Bye-bye.